Mrs. Steven na kita. Why? Ira. Ale, kerapok-kerapok kan? Kerapok-kerapok ka to yan. Halspak. Tumangulak, ikipinig-bigat ng mapanahon agugwa. Ni bakit nakaulgang, di ba'y nakaibog mukha? Tu'y mata, taon ay di pamigat. Mabisirin ko'y estoma, ngapurgi ako tiyang taliasa. Bracket pansina Pag-ilan laki amuna Nung mga nakapipigsan Siya payen iiakit daw Ang sagat iiang law-law Yung ano sa tigasan ko Nagumdumuin di masakit ko Nabakat ng sulit. Hindi bakit ko Bakit ko Kaya mo Hindi ang luto Awan ba'y agas Si ban-banok ko Kaluso magkana sa tigasan ko Nadungdungwet ni bakit ko Hindi bakit ko Bakit ko Di na may amo Hindi ang luto Awan ba'y agas Si ban-banok ko keep on dancing. Cha-cha. Ada premium na. Ayan, ito premium na. Kaya ako matcha-cha ka na. I-premium na. May isang alungaw. Ha! Oh,
sinugan, naglabos-labos. Ay, sabis-sabos. Sa din ko magay-ayaman, ang mga rod, habala sa sa humilyo, di ba'y nabukat. Hindi maging ka, kagitan ko, sa daya. Agalakot, ibungat mga kailan satisfied ako nakita. Luna ba, di mo gawate. Luna ba, di asot galing. Luna regret, di mo pigutin. Em labas-labas, ang kumailahin. Ito'y pandong, no ma-regret ko. Di makabiro, isublihan ko. Sino kaablang kay bago tatap mo maipapaso dito ako lang and sentimiento. Alright, ay maraming salamat po. Ay, nagyaman ka na ako dali ng sala. Alright, thank you so much. Makabalino ko din. Kuray lang nagarubos man ang namin nalilingutanan ni Sulay. Kuray sama ka nagkalaw ni Kapitana, ang tinaramid yaw. Ano? Pinatapok Ay, wala man tinalawan na kayo. Pinatapok ni Nuran. Naglingot kami amin sikat di ka pa mula naglingot ma. Naptsanan ka raw. Kuminom ti danaw. Hindi mo naglingutan. Painuman ka day. Purmalin lang kami imay. Kaya mo single ko kinyamaw. Kami ka na pinabayag ka. Bagay mo ka na tilong mo tabagay. Wan! Anyayati kaya mau. Hanggang pilpili, kaya gusto ko lang diyan tadyay. Ang mapapalin natin timitalak, kalaw-kalaw. Wan, ang mabalim, tibagim lang yung ordinary. Kaya daw ukit-ukit na. Gamin no special tilon no kalaw-kalaw dakas. Madin. Nasumaro no. Kasugay lang timabalin nga ilong mo timital. Iya, dayo nga po. Saksak daw. Kadupay kang taka. Kadupay ka tayo. Ayan, joke-joke nila nga dyan. Nabanog kayo. Ang madlaw nga rin nga nabanog niya. Ikaw minom ganon. Diyan burburot. Ang kan pagkakaspak. Pati siya ko makainilong magmadan-umang. Ayan, ate ka rin request na po. Nga bukal-bukal. Kaya da ka nung mga ganyan bukal-bukal.